So park lang ulit kami. Nung ulit pinark yung kotse. And then nakit muna ulit kami dun sa The Bundals or The Overlook. Ganda dun eh. Alright, nandito kami ngayon sa tirahan namin number 2. Medyo mahirap puntahan ng taas. May hike na konti so nakakahingal. Ang dami ko kasi dalang gamit eh. So dito kami magpapalipas ng gabi. Mas ganda ng view. Huwag lang sana kami lamukin. According kay Mac, foreigner ang actual na may-ari ng bahay na tinitira namin ngayong gabi. Si Sir Alan ang caretaker ng said property and enrolled it sa Airbnb for us to stay in. Good morning guys. So yan, prepare na kami na breakfast bago ang isang matinding adventure na naman papuntang underground river. Sabi ni Mac. Yan, masaya ba ako? Audience ng YouTube. Ito naman naging tulog natin ngayong gabi. Yes, kami solve ko eh. Kaya Dalawa yung foam namin, no? Parang naka-screen tayo, no? Naka-screen, full screen. Kaya walang lamok. Walang insekto, walang Yes, walang insekto, walang lamok. naman ni Gary dito natulog yan at yan. Kaso, very unstable. Kaya kinalalunan, dito kami natulog. At yan, sobrang lamok. Shit. Tapos ngayon breakfast namin is yan ulit. Specialty ni Arden. Kahapon yung sili namin walang talab. Ewan namin ngayon kung meron. Subukan natin yung apat. Subukan natin. Paano po magluto ng pasosyal? Burn na, flavor. Paborito ko pa naman ito sino. Naks, pinicture pa chef. Kamar na naman si Tete na nagaga. Nagaga na mamar na. Kita ko muna Tenten. Ang dami ng gum. Lagay ko yung ano, sa lighting. Yo, kamusta? Alis na kami. Date na natin. Yes. Minagaw roll ko! Yes. Ay, sorry. Diyan ka pala. So, date na natin. Alis na tayo. Yes! Then, panibagong adventures. Okay, ito yung aming tinirahan kagabi. So, ngayon eh, pababa na kami. Huwag lang sana kami madulas. Ibababay namin agad. Saka bababa. Kasi yung kotse nandun nakapark. So, yeah. Kasi ganda ng bahay. Oh. Sabi ni Sir Mac eh, nasa Airbnb daw to eh. Kaya kung gusto nyo hanapin, the goods. Nagawa yorn? Cinematic yorn? Almost perfect na yung tinirahan namin eh. Mahirap nga lang talaga siyang marating, lalo na pag umuulan. But don't worry, dinidevelop pa rin naman yung daan paakyat. Hopefully sa pagbalik namin eh madali na siyang puntahan. Oh, dito sa bundok, may beach sand, do? Ano mo? Oh. So dati, dagat din, no? Oh. Kaya ganito yung kulay ng ano. Biyahe na kami pa underground river. Tara, let's go! Okay, Ben. Itong para doon sa dati. Ito. Yo. Let's go. Ngayon ko lang na-appreciate ang daan papasok ng Port Barton. Promise, na-awestruck ako on how majestic yung trees, forests, and mountains nito. Di namin nakita ang mga to nung papunta kami dahil gabi kami dumaan. Sadly, our cameras won't do justice on how grand yung rainforest ng Palawan. This is definitely one of the best treat this island has to offer. Nandito kami ngayon sa Barangay Tinitian. Kasama namin si Tente. Magkakape muna kami. Medyo malayo pa kasing biyahe. Yun, no? May chicks na naman si Tenten. Uy, wow! Damn! Tayo ng ano, ng sakit ng tiyan dito. Pero ang ganda naman ng CR, di ba? Ganda ng CR. Diba? Ang ganyang view. Oh my goodness. Parang ito lang yata yung CR na gusto mong magtagal, di ba? May view pala dun ng banyo. Kaya pala. Oo, pag gano'n nga tumatay ko. I'm good! Okay lang ang video dyan. Nandito po si Mac tumatay. Lakas ng trip na. Sulit! Pala ako na. Line ng
And the reason why ang minsan sa gitna ay dalawang kulay kasi ang yellow ay means ruhas, table ng ruhas. Ang blue, Puerto Princesa. Franklin Almond. Meet Sir Franklin. Peculiar and fascinating fellow we met sa barangay Tinitian. We stopped by because of the name of the barangay, which is a male private park, and wanting to take pictures of the sign with 1010's proxy. But fate has its own will and led us to this place. He owns this quaint coffee shop stopover along the road. He offers lodging also to weary travelers. Maganda yung place niya with a breathtaking view of the sea. Every nook and cranny of his store has a story and meaning to him. He reminds me of my late grandfather. Despite his age, his wit is still sharp and creative. He's like the wise wizard or sage that sprung up out of nowhere, providing wisdom and adventure games or some epic stories like Lord of the Rings and the likes. Not only does his coffee woke us up, but his insights in life refreshes our team on our quest called life. He even accommodated us to some of his poems he has written in the past. That was a surprise and a treat that left us speechless. Enjoying the ambience in such point. Just a couple of an hour talking with her signifies friendship. Such a convivial conversation, they don't want to be missed. Ito po yung channel namin, stick. Salamat. Thank you so much. Ingat kayo. Sana pagbalik namin dito. Perfect tayo ulit. Shoot. Camera mo na. Keep going. Yung trip na tinitian, nagkaroon ng something. Meaning, yung adventure na, hindi lang siya adventure, tatawanan. Kami ka matutunan. Palagi na makakamit tayo ng ganung tao. Or may ganung tao na nag-exist, di ba? Di ba? Start sa ano, lang sana natin, di ba? Tinitian. Sige, go. At tinuloy namin ang aming biyahe at natuntun din ang bayan ng Sabang kung saan matatagpuan ang famous underground river. Medyo long winding road ang kailangan tahakin, ngunit may magagandang tanawin kang maaninag along the way. Rice field dyan, ayun o. Oh. Sobrang init naman sa Pilipinas. Gusto ko sa bundok, gusto ko sa ilog, gusto ko sa dagat. Sobrang init. Look at this view. Kala mo nasa Vietnam lang yun. Ayun, nahulog! Napakaganda dito, tingnan nyo. Ito kami ngayon sa Vietnam. Yan, Vietnam. Oy! Pandaban sa Hero 11. Tapos ito yung Yung wala ka na masasabi mo sa lugar na. Hindi ko naranasan bumaba dito kaya nung bumaba ako next. Grabe, ang ganda. life right here, man. Kagandang tanawin. Sobrang init pa rin sa Elephant Cave. Ito yung tinatawag na Cars Mountain. Cars Mountain. Bakit Cars Mountain? Yes po. Bakit? Hey! Bam! Oh my God, that's really cool. So, landing cafe. Nice! Nice, so landing cafe. Ito, elephant. Okay, mukhang elephant. Double L and double E. You're from where, sir? Germany. Germany. What's your stay here, sir? Very great, very fast. So we travel a lot, like in different countries. Thank you, thank you. Thank you, sir. Have a good day. Good day. Nadala na natin yung mga kaibigan natin sa Sabang. Ito yung mga first timers. So in-expect na napakadaming tao sa lugar na to. Modus operandi namin is kakain muna before going inside the river. Kasi sabi nga ni Mac is mga 3 hours pa daw. Biyahe inside. Alas magwa 1 PM na din. Kakain muna kami. Sabi mo, te. Sabi mo, te, last lang. Kasi, tapos sabi mo yung pangalan mo, te. 1, 2, 3. Yo, kumusta? Sabi ni ate, tama daw timing namin dahil nga 3 days daw sara. Ngayon lang daw nagbukas. Gagaling. Hawakan mo ng to. Shake it, shake it, shake it. Yo! Si Arden nag-shades na din. Para-paraan. Galawang Hokage. Trick kay master. Dapat doon ka lang nakatingin, di ba? Diba? Ako sa misis ko nito. Puro kagaguhan. Yan po, pinagtitripan nila.
El Nido yorn? Dito na. Ito ka na rin ng Palawan. Ang expectation mo dito sa Underground River? Hindi tayo matutuloy ngayon sa Underground River. Sa sobrang dami ng turista na nagdagsa ngayon. Welcome sa... Tayo ngayon sa Bonus Shaolong. Titikman natin yung isa sa Vietnamese food or pinakasikat dito. Lasingin natin. Let's go! Ito kasi yan, toge. Hindi siya anli. Wala kang i-mix. Dagdag aroma siya. At sa dagat So, yung noodles nila is binibake. Parang rice noodles siya. Ay, rice noodles yan. Yes. Rice noodles. Yes. Take the best for last. Okay. Okay. Sir, no? Pinabukasan na. Sige, sir. Mayor! May isa pang pahabol sa Nice to meet adventure you. namin for today. We met Mayor Panolino, isang radio DJ and local vlogger sa Palawan. He invited us sa kanyang office at pinaranas kung paano maging isang DJ sa isang radio station. That was quite fascinating experience. Kanya-kanya kaming rounds on talking sa microphone. Magiging vlogger. Arden. Pagiging vlogger. Arden Guts. Hi mga kabisyo! Welcome to 98.3 Love Radio Palawan. No? So we are listening to Mang Jose by Perk and Edgar. Song is dedicated to... Pinulitan ko agad. First time mo po sa seat. Alright mga kabisyo, welcome to Love Radio Ano yun? Palawan. This is Mac DJ here from YouTube. Top listeners from the Philippines and all over the world. This is your homeboy, Gary. The scene or behind the camera. Siyempre. Malayo pinanggalingan to, Mayor. Again, Mayor, maraming salamat sa masayang experience. Care para sa'yo. Sige, sige. Bye, Mayor. Monday. Before we end the day, we stayed at Monkey's to prepare sa susunod na adventure. Medyo paloob nga lang yung Thank you, place Sir niya, Monkey. but maganda ang accommodation niya. Napakalate Not to na, mention, napakalate na. sobrang sulit ng presyo niya. Thank you, mama. Pero iti-take ko Okay, na ulit right yan. now nandito kami sa Monkeys. Papahinga muna bago kumiretso ng palabak. So, yeah. Good night. See you tomorrow.